O mga boss, magluluto tayo ngayon ng alimasag. Sarap niyan. Tawag namin dito sa probinsya namin, kasag. Yun, ang the best doon. Mga sariwa yan, buhay pa, gumagalaw pa oh. Nagkakahalaga lang ng 70 pesos. Yun oh. Oh mga boss, andito na yung alimasag, nahugasan na natin. Nilagay na natin sa kawali. Merong bawang. Yung sibuyas mamaya, sa huli pa ilalagay. Oh boss, tingnan nyo naman. Ilalagay na natin yung pangalawang piga ng gata. Yun oh. 70 pesos yan, sariwang sariwa. Mahigit nasa kalahating kilo yan, 4 na piraso. Papakuluan na natin to. Hayaan lang natin kumulo. Kasag ng Bicolandia. Ahem. Mga boss, ito na yung malunggay. Iimayin pa konti. Oh, mga boss. Malapit na yung kumulo. Kaya gumagalaw-galaw na yung alimasag. Mga buhay pa yan eh. Ayan, gumagalaw-galaw na. Yun ganda naman. Sariwang sariwa. O, paano? Update na lang tayo. Sarap naman ang kain ni CG mamaya. Alimango sa malunggay. Mga boss, kumukulo na. Lagay na natin yung malunggay. Lagay na natin yung malunggay. Mga boss, bumawa na. Kukunti lang naman to na malunggay. Marami lang kanina, tingnan. Lalagay tayo sili. Yan sili. Takpan lang natin. Ayan lang natin maluto yung malunggay. O mga boss, update tayo. Taba yung alimango. Alimasag pala, alimasag. Yung alimango, mud crab pala yun. May sili na yun Lalagay na lang tayo kunting patis. Baka nagtataka kayo, wala bang sibuyas. Sa huli ko nilalagay yung sibuyas. Kakaiba ito, mga Bicolano style. Yun Magdadagdag ako ng patis. Dito na yung patis, boss. Kunti lang kasi baka umalat kasi dagat na tong alimango natin alimasag pala. Mali na naman. So ito, konting asin pa, boss. Sakto na yan. Bango.
Pag kaunti na lang sabaw, saka tayo maglalagay ng ano, kakanggata, yung unang piga. O mga boss, medyo tuyo na. Maglalagay na tayo ng gata. Tapos saka natin ilalagay yung ano, sibuyas. Hayaan lang natin maluto yung gata. Ganda ng kulay, kumukulo na. Okay na ang timpla niyan mga boss. Luto na siya. Nam na to. Salamat Lord sa araw na ito, sa pagkaing pinagkaloob mo. Ayan o, ganda ng alimasag pala. Ginataan sa malunggay. Okay, let's get it. Mga boss, luto na. Sagana sa gata yan. Perfect. Dalawa lang yan, malaki. Maliit, di kasya eh. Ganyan naman. Di yan malabsay, talagang gatang gata yan. Sa Bicol habi, malunupon. Magata sa Tagalog. Bicol, malunupon yun to eh. Thank you Lord sa biyaya.